puro corruption. Ngayon, itong Pasig River, I just dismiss him, presidential appointee. Paglabas ninyo ngayon, nandyan sa labas, tinalian ko muna ng angkla. Ihulog ko itong putang ina na ito dyan sa Pasig River para tumaba lalo ang mga tilapia. Yan, totoo lang ha. Kung sabihin mo ang Pilipino walang ulam, di totoo. Mga sundalo, dyan where's it? Here. Mangisda lang yan sila, buckets, tilapia. Karaming tilapia dyan sa Pasig. Kung wala kang ulam, pabukalan mo lang yun ng 2 hours, wala nang... Except for the chemicals, of course, that's being spewed out by the factories. But if it's simply bacteria, masarap ang... Kung wala na talaga, dito na. Kaya minsan magpaparte ako dito, puro tilapia festival. Kunin ko lahat yan sa...